pa akong alam sana. Ikaw eh. Ano, mas... Alas 2 ako natulog. Ganun. Tara. Sabi na lang, tulog na ako kaya. Yan yun. Tayo may music. Tugtog. Ganito kadilim kanina sa... Ha? Naka-video. Ay shit. What's up? Wala pa sila. Hintayin natin. Mamaya na tayo mag-video. Ito na tayo. Ito yung kasama namin. Dennis.
na sila eh. Kulang pa, kulang. Huli na kami. Paano yan eh? Hindi, papahinga pa. Alam naman na yung daan. Ito na si Brian Makarag. So, sunod naman tayo. Sige. Idol! Idol! Naka-BMC. Sige. Ah! Ha. Sunod naman tayo. O, sunod na tayo. Mga kasama pa tayo? Lito na. Wala na. Shoutout kay Boy! Wala na. Wala na. Last na yan. Tapos susunod, GoPro na yung nakalagay dyan. GoPro, awa. Walang budget. Upgrade muna.
Laraton! Pagod daw eh. Saan na sila? Puta, hindi ko naman. Kala nakasunod sila. Sino tatarang ko, Master? Dati. Dati na. Hirap. Tramo mo, par. Ano magka-tramo siya?
Parang umulan na. Shoutout kay Boss Mitchell. Wala naman, hindi ko makita. Tapos lubak no. Lupak pa. Yun sila oh, umulan na. Ulan. Hindi na makapag-video. Mamaya na ulit. Maya na ulit. Peace. Hindi mo mabot. Wala siya makita. Ah. Hi ka. Hi ka. Hi. Hi. So, Saan, Kuya Mac? Dito na po kami sa Labrador. daw tatanong. Sama niyo ako dyan. Hello guys. Hello guys. Kami ay nawawala na. Tatanong-tanong pa. Yung mga kasama namin. Asan ka ba? Kasama namin si Ate Ada. Pakita. Yung iba nagtatanong yung dalawa. Spag. Doon kami akyat sa Basta saan tayo akyat? Doon o? Kaya Leon? Ngayon kami ay aakyat sa tower. Sana all magtutulak. Sana all. Pag sa taas. Gawang. Gawang. Bakit daw? Doon. Akyat. Ah. Akyat na tayo sa bundok.
Buti yan, di naglinis. Buti kisril. Mamaya na lang ulit, maambon na naman. Diyan na naman tayo makapag-video. Peace, mamaya kita-kits sa taas. So ayun guys, maon kami. Yun sila oh, yun yung view. Patag, grabing patag. Grabe, pinatag namin pero tinulak. Tignan nyo naman yung daan kung gaano katarik. Andun pa sa baba iba. Yun sila. Sa video, para mo hindi matarik. Oh, sa video no, grabe, tignan mo naman ah. Parang, ano lang oh. Oni, Pero pag punta ka dito, back niya to. makita niya yung view. Yan. Yun na kami kataas. Ibaba mo nga, Ray. Ha? Ibaba mo nga. Oh. Yung parang patag no. patag lang. Tignan mo pala. Oh, parang patag pag titignan sa video pero ang tarik ko. Cheater ba? Kung dito lang kayo guys. Hindi, picture na sila. Sana. Yun sila. So yan guys, tutulak kami. Yun sila ang taas. Dulas pa. Peace! Mga malalakas magtulak. Mga batak magtulak. Patag. Sila. Dito naman yung isa. Tutulak pa rin master. Wala na. Dito sila. Let's go! Let's go! Batak. Hello po! Hello po! Shoutout po sa amen! Team Tulak! Sa Tabian! Team Tulak! Tim Dulas. Team Dulas! Ket na. Na! Ay, Riley! Bye. Tim Tulak. Ay! Tim Tulak. Shoutout po kay Opay Dice. Yan, fag na. Fag. Pasok ka palagi, nakabait lang. Ito yun na. Batak, magtulak. Batak magtulak. Nasa ano na tayo? Fag, you know. So, ito po yung lagi namin itinuturo sa mga katim namin. Magtulak. Ayan, tulak na si master. Tulak. Pero malamig naman na dito, fag. Malamig pa kung ganyan. Oo, humugot yun.
Patag na, panaginip. Ahon na naman. Taas na namin. Heaven. Heaven, kasama si Master. Heaven, oh. Fog. Ahon na naman yun, oh. Shit. Uy, mga batak. Tol, parang may naulog na ano eh. Dragon Master. Set sa likod mo tol eh. Master batak. Master lang batak. Sino mo tol ah? May pink eh. Hi. Balik mo na parang ba? Ayan, bata na. Mafag, Nakit pa tayo mafag. Dan? Sino may ano dyan? Mga butas. Babindaan. O daw, ano, recovery. Hindi, may helicopter oh. Tag! Trip to heaven. Woo! Uy. Tara. Team tulak. Bakit yung tulak yan? Mga team tulak yan. Pag no. Wala remember sa wala sa litiki. 4x4 ano ka na? Kila man motor wala tiki. Pas. Ito lang view. Hi guys. Hi guys. So hindi... Worth it, naiyak ako. Ito lang view. Kahit baka, di na mga... So, may naglakdo.